gangsta. Buhay ng gangsta. Pumasok ng gangsta sa edad ko 14 years old. Tinagap ko 30 second na soccer matay blindfold. Halos sumabog ang shoulder, tiklop ko para folder. Hindi nga ma-soldier pero ang war is not over. Aking burn ay forever, nasa magkabilang daliri. Mga tusok ng karayo, marka ng mananatili. Alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawali sa minamahal, ako'y nakahanda na. May tempo ang kalaban ng edad, ihihito na. Pero teka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat na katanungan, ano ba pinaglalaban? Na dahil ba sagang ang buhay mo'y sa sakripisyo? Kahit alam mo, ngahastong ang kulungan ng nicho. Ang peligro at bata sa buhay namin ay likas. Bawat luwang papatak, bala ang katumbas. Gusto mo ba na sumamba sa aming mundo na madrama? At may halong lungkot at saya, at may kababala ang pagtubos sa sala ng iba. Ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta. Yan ang buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Lagi na lang umiinit ang aking ulo, o para bang gustong pasukin ang lahat ng gulo. Ang pulo lumalabas pag pumutok na ang baril. Ang pagiging jig sa kalsada, yan ang aking papel. Ako ay laging gigil, kaya't minsan napapasaba sa away ng iba, kaya't heto't napapahama. Pero pag hinahamak, umiiral na ang puot. Kung di suntok, may tutumba na lang sa isang putok. Ito na ba ang sagot? Para masabi lang na G, hindi ko to pinili. Pero bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kung kunin mo na ako? Sino na lang titingin sa mga maiiwan ko? Kaya nagsusumamo, pakinggan aking dalangin. Ang tamang daan ay ituro mo sa akin, nang aking pamakita pagbukan liwayway. Darating din ang oras, kamay ko nang kumakaway. Gusto mo ba na sumamba sa aming mundo na madrama? At may halong lungkot at saya, at may kababala ang pagtubos sa sala ng iba. Ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta. Yan ang buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Mula noong 1998, buhay ko dito na ginugol. 12 anyos ang laro sa mga lesbo magpahabol. Naging kakaiba ang pananaw sa kaidaran. Pinangarap na lahat ng gang ay mapang-ibabawan. Habang di na alintana ang mga tao'y lumipas, tumandang walang tinapos, tila nagsayang ng oras. May mga tropang nangulungan at ibang di na lumutang. May mga nagbuwis ng buhay at naging pambayad utang. Ngunit tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalang OG Sacred, parang mayor ng